Bay Larry Bay. Subscribe mo si Bagsik ha. Pwede dia si mong kabanan. Gusto na ko dia si mong kabanan. Muli para sa kanto ka sa wan. Pista muli ko. Kita na din to. Muli ko dito kayong pagayab ko dito. Tuwa man dito kuhan. Co-op sa among balay. Pag nagugutom pa yun, lapit na kayo sa co-op. Welcome kayo doon. Anytime, kahit anong oras. Pwede kayong umutang doon. Utangan ng bayan nyo. Ay, utangan pala ng barangay. Hindi ba bayan? Barangay. Barangay Kantugas. Mabuhay. Subscribe kayo ha. Diyan sa itong kuhan. Mahal na, kapitan si Perfecto ba? Shout out sa'yo. Bagsik sa Donikop. Kauban man ta sa una sa Pilgua. Amo sure ka makalimot sa kuha. Si Bagsik ba? Bagsik sa masapilin. Silingan naman na, Donikop. Kanta. Kap, kanta. Sa pista mo, ko. Kita tadi ako. Sa akong mga amiga na sa among barangay, ando ka. Bagsik sa Donikop. Yulator niya ba? Diyan ako. Ayun yung kalinting naong ba? Murang nagkongking ba? Siliwat ng kongking ba? Oh. May kayo ba? Sarap, no? Lambot. Sarap, oh. Lambot. Shout out pala sa akong lomon diya sa Kwan. Sa Tagig ay Isahol. Muna ikaw ba ng Kodari Pag-aris, Manila? Hapit na may malunod sa barko. Malikat yung barko. Nakahulog kami, tumako kami. Kung hindi kami naligtas, baka walang si Bagsik.
Shout out sa'yo. San? Noon ta. Paano manok? Kamay na manok. Kamay tayo. Ito. Wala na tira, ubos lahat. Sarap dito. Taba talaga yung isda nito. Dami kayo. Dami kayo ba yun? Sarap. Tambo kayo ba? Tulo yung taba oh. Magsisano ni ko. Subscribe. Click nyo sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you po. Daghang salamat. Magsisano ni ko. Thank you. Thank you. Thank you.